MGA kababayan, samahan ninyo akong tuklasin ang kwentong isang panggalan na matagal nang kinikilala at pinapahalagahan sa mundong MGA baril, Griffin Armament. Sa bawat sulok ng industriyang armas, ang Griffin Armament ay naging simbolo ng tibay, husay, at walang kapantay na kalidad. Hindi lang ito basta tatak. Ito ay isang panggakong pinaninindigan ang bawat produkto nila. Itinatag itong dalawang magkapatid na veteranong US Army, kaya't mula piya lang sa simula, alam na nila ang tunay na pangganggalangan at hamon sa larangan. Ang kanilang karanasan sa aktual na serbisyo ang nagsilbing pundasyon ng kanilang negosyo. Hindi lang sila basta negosyante. Sila ay MGA sundalong naging inhinyero na may layuning gumawa ang MGA kagamitang maasahan sa oras ng pangganib at panggangailangan. Ang bawat disenyo ay bunggang kanilang malalim na pag-unawa sa kung ano ang mahalaga sa bawat sundalo at tagapagtanggol ng bayan. Mula sa pressers hanggang kompletong rifle, bawat produkto ay dumadaan sa matinding pagsubok at masusing inspeksyon. Hindi nila pinapalampas ang kahit malit na detalye, lahat ay kailangang pumasa sa pinakamataas na pamantayan ang tibay at performance. Ang reputasyon nila ay hindi basta-basta nakuha. Ito ay bunggang dedikasyon, disiplina, at tunay na serbisyo, hindi lang puro marketing o magagandang salita. Sa bawat rifle at suppressor, naroon ang kanilang panggakong hindi ka bibigwin. Griffin Armament ang ibig sabihin ay kalidad na walang kompromiso, tibay na subok sa iba't ibang sitwasyon. Mula sa pinakamalalupit na kondisyon ang digmaan hanggang sa MGA hamon ng araw-araw na paggamit. Ang bawat produkto ay sinasalamin ang kanilang paniniwala na ang kalidad ay hindi dapat isinusugal. Patuloy silang nag-inobate, laging naghahanap ang paraan para pagandahin, patibayin, at gawing mas episyente ang kanilang MGA produkto. Ang kanilang research and development team ay walang tigil sa paghahanap ng MGA bagong teknolohiya at disenyo na magpapalakas sa bawat armas na kanilang nililikha. Ang tiwalang military, law enforcers, at MGA hobbyists sa buong mundo ay patunayan kanilang panggako sa kahusayan. Hindi lang sa Amerika, kundi pati na rin sa iba't ibang bansa, kinikilala ang Griffin Armament bilang isa sa MGA nanggunguna sa industriya. Ngayon, isang bagong kabanata ang binubuksan nila, isang linya ang MGA rifle na magbibigay ang bagong kahulugan sa performance at reliability. Ang kanilang MGA bagong produkto ay resultang taon-taong pananaliksik at dedikasyon sa pagpapabuti ang bawat aspetong armas. Tumanda kayo dahil ang tatalakayin natin ay hindi lang basta baril, kundi bagong pamantayan ng kahusayan. Sa Griffin Armament, ang bawat sandata ay kwentong tapang, talino, at walang sawang pagsusumikap para sa mas ligtas at mas maasahang bukas. Ngayon, narito na ang sentro ng ating usapan, ang Griffin Armament MK2 series rifles. Hindi lang ito simpleng upgrade. Ito ay isang revolusyonaryong disenyo na sumasagot sa modernong panggangailangan ang shooters. Mas magaan, mas matibay, at mas madaling gamitin, iyan ang MK2. Bawat detalye, mula ambidextrous controls hanggang sa matibay na lower receiver, ay pinag-isipang mabuti. Ang balanse at control ay perpekto, kaya't parang karugtong ang iyong kamay ang rifle. Ang recoil ay mas pino, salamat sa dekalidad na muzzle device. Ang shooting experience ay kakaiba, hindi mo basta makukuha sa ibang rifle. Kung naghahanap kang susunod na antas ng kagamitan, ito na ang dapat mong tingnan. Sa MGA susunod na bahagi, hihimayin natin kung bakit game changer ang MK2 series. Ano nga ba ang tunay na dahilan kung bakit namumukod tanggi ang MK2 series sa daming MGA modernong rifle ngayon? Ano ang MGA katanggihan nito na hinahanap ng MGA seryosong shooters at enthusiasts? Unagan, ang MK2 ay ginamitan ng high-grade 7075 D6 aluminum para sa receivers at handguard. Ang materyales na ito ay kilala sa industriya dahil sa napakagaan nitong timbang, ngunit hindi isinusuko ang lakas at tibay. Ibig sabihin, mas madali mo itong maradalasan mang shooting activity, at hindi ka agad mapapagod kahit matagal ang paggamit. Ang barrel naman ay gawa sa 416R stainless steel, na may espesyal na treatment para mas tumagal at hindi basta-basta kinakalawang. Ang ganitong klase ang barrel ay nagbibigay ng consistent na accuracy at performance, kahit paulit-ulit gamitin sa iba't ibang kondisyon ng panahon. Ang bolt carrier group ay dumaan sa masusing quality control at testing. Bawat piraso ay sinuri para matiyak na walang palya sa bawat putok, kaya't maasahan mo ito sa MGA critical na sitwasyon. Pangalawa, tibay, ang MK2 ay idinisenyo at ginawa para tumagal. Sinubok ito sa matitinding stress tests at harsh environments, kaya't sigurado kang hindi ka bibigwin ng rifleng ito kahit sa pinakamahirap na sitwasyon. Pangatlo, daling paggamit, may ambidextrous controls ito, kaya't kaliwete ka mano kananete, madali mong maabot at magagamit ang lahat ng controls.
Hindi mo na kailangang mag-adjust ang husto dahil ang disenyo ay para sa lahat ng shooters. Ang operasyon, ang MK2 ay natural at intuitive. Kahit baguhan ka lang, mabilis mong matututunan ang tamang paggamit nito at kung sanay ka na, mas lalo mong mapapansin ang bilis at ginhawa sa bawat galaw. Ergonomic ang grip at adjustable ang stock. Bawat bahagi ay may layunin at naisip para sa comfort at performance end user. Maaari mong i-customize ang fit ng gripple ayon sa iyong pangangailangan, kaya't swak na swak ito sa iba't ibang laki at preference ng shooters. Pinagsama-sama ang gun, tibay, at dali sa isang holistic na disenyo. Lahat ng aspeto ng MK2 ay pinag-isipan para magbigay ng best possible experience sa field, mula sa material hanggang sa ergonomics. Kaya naman, ang MK2 ay hindi lang basta rifle, ito ay isang kasangga na may pagmamalaki mo at siguradong mapagkakatiwalaan mo sa bawat laban, training, o shooting adventure. Ano ang sikreto ng MK2 Teknolohiya? Patentadong rail shield handguard system hindi lang proteksyon kundi matibay na platform para sa accessories. Ambidextrous forged lower mula simula, idinisenyo para maging fully ambidextrous hindi lang add-on. Mas mabilis na reloads, mas madaling pag clear, and malfunction. Suppressor optimized buffer system, gumagana ng perpekto, may suppressor manowala, para sa mas mayos na function at mas mahabang buhay ang rifle. Lahat ang teknolohiyang ito ay may practical na benepisyo, hindi lang pampaganda. Griffin Armament ay laging nagtutulak ang hangganan ang AR platform. Kaya't ang MK2 ay hiwalay sa karamihan, testamento sa walang sawang paghahangad ang perpeksyon. Isa sa pinakamalakas na katangian MK2A modularidad, kayang i-customize para sa iba't ibang pangangailangan. M-Lock compatible handguard para sa mabilis at madaling pagdagdag ng accessories. Mas magaan at ergonomic ang setup, walang mabibigat na rails. Mil-spec ang buong rifle, kaya't madaling palitan ang stock, grip at trigger group. Pwede mong gawing long range, CQC o competition rifle, isang platform, maraming gamit. Ang modularidad ay hindi lang para sa hobbyist. Practical ito para sa home defense o competitive shooting. Isang rifle, maraming tungkulin, hindi mo na kailangan ang iba't ibang baril. Ang MK2 ay extension ng iyong sarili, nakatun sa iyong shooting style. Isang matalinong pamumuhunan para sa sinumang shooter. Paano magagamit ang MK2 sa practical na paraan dito sa Pilipinas? Para sa target shooting, ang 416R stainless steel barrel at sub-MOA accuracy ay pundasyon ang gitagumpay. Magana at balanse, kaya't mabilis kang makalipat ang target, perfect para sa competition. Predictable trigger pull para sa kontroladong pagputok. Sa home defense, ang gun at ambidextrous controls ay bentahe sa masisikip na espasyo. Kakayahang magkabit ang ilaw para sa positive target ID sa dilim. Pinakamahalaga, reliability, puputok ito bawat beses na kailangan mo. Ang MK2 ay hindi lang baril, kundi maasahang tool para sa proteksyon ng pamilya. Isang halimbawa ang tunay na pagtitiwala si Mang Jun, isang negosyante at seryosong gun enthusiast na matagal nang naglalakbay sa mundong MGA baril. Sa daming kanyang karanasan, alam niya ang halagang bawat detalye sa isang rifle. Marami na siyang nasubukang rifle sa paglipas ng MGA taon, mula sa tradisyonal hanggang sa pinakabagong modelo. Ngunit nang subukan niya ang MK2, agad niyang naramdaman ang kakaibang kalidad at performance nito, isang bagay na hindi niya naranasan sa iba. Gun, balanse, at kalidad, lahat ramdam niya sa bawat hawak. Hindi lang basta magaan, kundi tamang-tama ang pagkakabalanse, kaya't comfortable siya kahit matagal gamitin. Ang bawat detalye, mula sa grip hanggang sa trigger ay nagpapakita ang husay sa paggawa. Sa shooting range, napansin niyang naging mas consistent ang tama niya sa target. Ang bilis ng reload, salamat sa ambidextrous controls, ay nagbigay sa kanyang kumpiyansa na makipagsabayan sa MGA kompetisyon. Hindi na siya nag-alalang magkamali sa gitnang aksyon. Dahil dito, naging paborito niya ang MK2, hindi lang sa kompetisyon kundi pati sa home defense. Alam niyang maasahan niya ito sa anumang sitwasyon, mapalaro man o totong pangganib. Isang gabi, nagising siya sa kakaibang ingay sa kanilang bahay. Dahil sa gun ng MK2, madali niyang nanabigate ang bawat sulok ng bahay. Hindi siya nabigatan o nahirapan sa paggalaw kahit madilim at tahimik ang paligid. Ang tactical flashlight na nakakabit sa M-Lock handguard ang nagsilbing mata niya sa dilim. Kitang-kita niya ang paligid at naging alerto siya sa bawat galaw. Sa presensya ng masahang rifle, hindi na kinailangan ni Mang Jun na gumamit ang dahas.
Sapat na ang makita ang magnanakaw na handa siya at may dekalidad na sandata kaya tumatras ang masamang lubat ligtas ang kanyang pamilya. Ang tiwala ni Mang Jun sa MK2 ay hindi basta-basta nabuo. Bunga itong bawat putok, bawat arawang paggamit, at bawat sandaling napatunayan niyang maasahan niya ito sa anumang pagsubok. Ganyan ang epekto ang dekalidad na kagamitan, nagbibigayang kumpiyansa, kahandaan at kapayapaan ang isip sa bawat may-ari. Bakit dapat isa lang ang Pinoy gun owner ang MK2 series? Una, practical tayo, gusto natin ng tibay at reliability na tatagal. Ang MK2 ay pamumuhunan, hindi gastos, isang rifle na pwede mong ipamana. Pangalawa, gusto natin ng customizable, modularidad, NGMK2 ay swak sa Pinoy. Pangatlo, seguridad, ang features NGMK2A ideal para sa home defense. Hindi ito tungkol sa karahasan, kundi sa pagiging handa at responsible. Ang MK2A produktong husay, tibay, at praktikalidad, swak sa Pinoy values. Para sa mapanuring shooter, ito ang the best na pagpipilian. Bilang pagtatapos, ang MK2 series ay bunggan karanasan, pananaliksik at dedikasyon sa kahusayan. Mula sa kasaysayan ang Griffin Armament hanggang sa makabagong teknolohiya, ito ay bagong pamantayan ng performance at reliability. Magaan, matibay, ambidextrous, at modular, lahat ang kailangan ang Pinoy shooter. Ang MGA benepisyo nito ay practical, para man sa competition o home defense. Ang MK2 ay nagbibigay ang kumpiyansa at kapayapaan ang isip sa bawat responsibleng mamamayan. Ito ay pamumuhunan sa seguridad, kakayahan, at kapayapaan ang isip. Griffin Armament MK2 series, handa sa tawag ang